Naniniwala po ako, ma'am, na hindi sira ang laptop kasi po, nagagamit pa yun ng anak ko, ma'am. Tapos kahit sabihin nating hard touch yun po, ma'am, hindi kami nagsuggest na i-disable yung keyboard. Sila po ang nagsuggest. Kaya doon po ako nagduda na kahit po i-disable yun, ma'am, gagana pa rin yung laptop. Kaya nagtataka po ako doon. Sana maayos na yung laptop kasi kailangan ko din yun sa school namin. Kasi madami din kaming ginagawa, lalo't ng grade 11 na ako. Ikapito ng Nobyembre nang dumulog sa programa ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, si Susie Priscilla para ireklamo ang isang computer shop sa Legazpi City. Dahil ho dito sa delay at hindi pagkaayos ng laptop, ano hong naging epekto nito doon sa anak niyong estudyante? Ano hong perwisyo ang naidulot nito? Grabe pong gasto, sir. Kasi po, sir, bawat encode or kung ano pa man pagawa niya, nagabayad po kami sa labas. Kaya po, yun po, naabala man po kami. Gumastos din po. Mag-iisang buwan na. Noong September 21 po, sir, mga 2:00, pumunta po kami sa Denver Service Center. Kasi gusto po ng anak ko na ma-upgrade daw yung laptop niya kasi kailangan sa school. Tapos pagpunta po namin doon sa service center, nagsulat po sila ng maliit na papel, bumili daw po sa kabilang tindahan ng SSD. Sinabay ko na rin po yung wifi na 999. Tapos po, bumalik na po kami sa service center para po ilagay yon. Ang sabi nila po, pag 4 o'clock daw, for pick up na. Tapos, nung maalanganin na, sir, kasi uuwi pa po baga ako sa Kamalig, sabi ko, bukas na lang kasi sure ko na okay na nga. Pagbalik ko po, sir, ng 22, hindi na daw po nag-on yung Okay. laptop. Ano nga po yung pangalan ng computer shop? Denver Computer Shop po, sa harap ng LCC. Yung nandito sa sentro. Okay. Pero po, nung dinala niyo yung laptop, sinubukan niya ba na binuksan yun doon mismo? Tinesting muna nila? Opo, nag-on yun po, sir. Tapos yun ang suggest nila, para daw ma-upgrade, bumili ng SSD. Tapos yun na po kasabay yung wifi. 2,600 po ang binayaran namin, sir. Wala din pong resibo silang binigay. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ito ay tuluyan ng nasira. Matanong ko lang, Nanay Susie, umabot na po ba itong reklamo nyo sa manemento ng Denver? Twice ko po silang nakausap, balikan daw ulit ng 1 week naman. Di pagbalik ko po ng 1 week, sabi hindi pa daw po naaayos. Tapos nagtataka na po ako, bakit hindi pa nag-o-on? Nasabi nila, kailangan ng charger. Dinala po ng anak ko nung September 23 yung charger, hindi pa rin po nag-o-on. Sabi ko, ma'am, nagtataka na ako, kahit po hindi namin dalhin yung charger, kayo po, service center, may mga pyesa kayo, may mga items kayo ditong tinda, pwede naman po bagang gawa nilang paraan kahit walang charger namin. Dinala na po, ma'am, ganun pa rin, ma'am. Tapos nagtataka ako, ma'am, nung October 7, para pabalik-balik na po ako doon, binibigyan ako, ma'am, laptop na itim. Pinalitan. Gusto Opo. palitan muna ng laptop na itim. Opo. Yung laptop ninyo, ano yung color ng laptop nyo, ma'am? Pula po, ma'am. Uy. Pula. Laptop Gusto na pula. palitan ng itim. Sabi na, para hindi ka na po magalit, na balik-balik dito. Sinubukan din ng ating programa na kunin ang panig ng inirereklamong repair shop. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am Leia Borbe, ang representative ng Denver's Computer Shop Incorporated. Magandang hapon po, Ma'am Leia. Yes, hello Ma'am Leia, magandang hapon po. Ayos na po ba yung laptop o sira pa rin? Sira pa din, ma'am. Ay, sir. Kasi may letter po kami isa-send. Sir, wait lang po, sir. Para naman maging patas tayo, partner, bigyan natin ng pagkakataon makapagpaliwanag yung Ayan. Denver. Basahin mo nga, partner, kung Eto, ano yung partner, nilalaman ng kanilang sulat. pinadala sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, partner. This letter is in response to the complainant named Miss Susie Priscilla. Based on our record with job order number 136004, listed under the name of Kristen May P. Nero. Okay, was received 1 unit Acer 1 14J1402-376H laptop with serial number 94P00. Upon inspection, the said laptop has scratches on top and the keys on keyboards is defected already since the unit is probably more than 5 years of usage and the current or latest generation now is 12th generation. Their initial complaint was that the laptop is running very slow and cannot function normally.
So the technician suggested to upgrade the storage to solid state drive or SSD for better performance and to resolve the issue. However, after this, some other technical issues were found, although we did our best to do the possible solution. Nevertheless, the unit are declared as beyond repair by the technician. The management suggests to resolve this matter and arbitrate in DTI for both parties. This is crucial matter pertaining to IT products and we will comply with the DTI suggestions to immediately resolve this matter. Signed, Leia Borbe, Technical Department in charge. Ayan, para mas malaman natin ngayon, partner, kung ano ang magiging solusyon sa problemang yan, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Ruben Nusumbon, ang Consumer Protection Division Head ng Department of Trade and Industry Region 5. Magandang hapon po, Sir Ruben. Magandang hapon, Ma'am Remy, Sir Joshua, magandang hapon po. Opo. I advise her na pumunta na lang po dito sa provincial office ng Department of Trade and Industry para po mag-file ng complaint. Para po maging official yung maging kasunduan nila, magkakaroon po tayo ng para mediation. Kaya minabuti na ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico na ilapit ng problema sa tanggapan ng Department of Trade and Industry sa Region 5. So, during mediation, ang pinaka-objective natin dyan is to come up with an amicable settlement between the parties. So, mag-ano si ma'am lang kanyang mga proposal, ganoon din yung respondent. Then kung meron kayong agreement doon sa mga proposal, counter proposal, susulat natin yung agreement. Doon, yun ang i-implement natin. Makalipas ang 3 araw ay sinamahan namin si Priscilla sa tanggapan ng DTI para sa kanilang paghaharap ng Denver Computer Shop. Pagkasundo po sila na si complainant, papairamin muna ng laptop, kung lamin time na replacement dun sa unit, habang rini-repair at tinahanapan ng parts yung unit. Once na hindi na ma-repair yung unit, bali, bibigay na kay ma'am yung pinairam sa kanya as replacement. Mga ka-action, naandito tayo ngayon sa Denver's Computer Shop kasi ngayong araw nakuha na ni ate, itong ating complainant, itong laptop na replacement na kung saan yung laptop niya ay naiwan muna dito sa computer shop dahil patuloy pang inaayos. Pero pansamantala, naandito ang itim na laptop na gagamitin muna ni ate as service sa laptop ng kanyang anak. Ate, kumusta? Anong feeling ngayon? Masaya po, madam. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol, Ora mismo Tabang, Saldico, sa pag-action sa problemang ini. Salamat po. Ayan. So yan mga ka-action, masaya si ate dahil ngayong araw mismo hawak niya na ang temporary laptop na magagamit ng kanyang anak. So patuloy tayo na mag-aabang kung kailan maayos itong laptop na ipinangakong aayusin ng Denver's Computer Shop.